Dinayo ko nga ang NMAX na to dito sa Imus. Ang dahilan, sobrang hirap paandarin. Kung umandar man, bagsak naman ang idle. Isa pa kapag nagmiminor, kailangan papigain ang throttle. Pinakamatindi dito, bigla na lang humihinto ang makina na walang pinipiling oras. Tsaka siya andar. Isa pa mga boss. Yan. Malaki na nga ang ginastos ng owner dito para lang mapatino. Kaso nga lang hindi pa rin natutumbok ang pinaka problema. Naka-manual IEC na nga pala ito. Siguro may problema talaga to sa idle. Sinilip ko na nga rin kung may problema itong kanyang stock na IEC. Kasi kung wala, ito na nga yung gagamitin ko. Sa aking assessment, hindi naman ganun kalala ang problema. Pagsilip ko nga sa wiring ng CKP sensor, puro na nga ito jumper at hindi nakahinang. Pinagmasdan ko na rin ang pressure ng fuel pump at nakita ko na wala talaga dito ang issue dahil malakas pa nga ito mag-deliver ng gasolina para matumbok kung saan talaga nagmumula. Kinalas ko na nga itong buong throttle body pero nung sinilip ko, napakalinis nga nito. Kaya naman tinanggal ko na itong manual na IAC. Ang napansin ko lang wala nga itong spring. Kinuha ko na nga ang spring at rotor valve para ikabit dito sa kanyang IAC. Lahat nga yan ay pawang genuine, sabi ng owner. Nabili niya nga ito ng second hand. Sa unang araw ng kanyang paggamit, wala naman itong naging problema. Pero nung umabot ng pangalawa, doon na nga nagsusulputan. Pagkatapos ko na ibalik ang stock na IEC dito sa throttle body, papaandarin ko nga ito para alamin ang iba pang mga issue. Kung mapapansin nyo, sa unang start normal naman ang idle. Right after ko magpalit ng IEC. Pero nung pinaandar ko nga ng pangalawa, eto, kakaiba na. Isa pa. Wala na yung check engine. Dito yan sir. Babaklasin ko pa to. Ito yung dahilan. Pansin nyo ba yung minor napakataas? Yun ang dahilan kung bakit sila nagpalit ng manual na IAC. At nung pagsilip ko dito sa diagnostic tool, may problema na nga rin ang CKP sensor nito. Ito ang dahilan kung bakit tumitirik. Pagdating sa abnormal na idle nitong motor, naka-IAC erasure 2 nga ito at hindi nga ito nare-reset kahit anong gawin. Kaya naman sinubukan ko lagyan ng bagong manual na IAC. Baka sakaling tumino. Minsan kasi nagagawa ng paraan katulad nito. Kung mapapansin nyo, parang wave nga yung idle. Tataas, bababa, tataas, bababa. Kahit naka-manual IEC na nga ito. Kaya naman sinubukan kong mag-troubleshoot dito sa throttle body, baka may singaw. Tinatakpan ko nga ng daliri ang butas ng IEC. Sa part ng throttle body, wala nga ako nakitang problema. Sa puntong iyan, kinausap ko na nga ang owner. Sinabihan ko nga siya kapag hindi pa ito tumino after ko magpalit ng CKP sensor at ibang mga parts na connected sa idle. Papasok na kami sa reprogramming. Noong pagkalas ko nga ng magneto, sobrang dungis nga ng stator. Kaya naman nilinis ko muna yung housing pagkatapos nagpalit ng oil seal dahil tumagas na nga ang langis. Ang dahilan kung bakit nagkaroon ito ng P0335, ang CKP sensor neto ay nababad. Kaya naman ugaliin yung ipacheck ang bandang magneto. Baka kasi may tagas na rin yan na hindi nyo alam. Pagkatapos ko nga napalitan ng CKP sensor, inayos ko na nga ang wiring nito at hininang. Dito nga mapapansin nyo ang pagkakaiba. Tinanggal ko na rin ang mga kalawang dito sa magneto at pininturahan. Pagkatapos susubukan ko ulit itong paandarin para alamin kung may nagbago ba. Kung
Kung mapapansin nyo, hindi na nga hirap paandarin ng motor, one click na nga ito. Pero may problema pa rin sa idle. Kaya naman binalik ko muna itong radiator para nga hindi magkaroon ng problema ang makina. Mabuti na yung sigurado. E di pagkatapos, ang sunod kong troubleshoot ay itong spark plug cap. Binalot nga ito ng electrical tape. Pagdating naman sa resistance kung pasok pa ba, eto, bagsak na. Dahil pabago-bago nga ang value nito. Pagdating naman sa spark plug, wala na nga ito sa clearance, kaya naman pinalitan ko na. Ito naman ang tamang value ng resistance na ipapalit nating spark plug cap. Kaya naman mas maganda talaga pag tinetesting bago isalpak. Wala kasing kasiguraduhan kahit bago pa yung item. Ngayon, papakinggan ulit natin ang andar ng makina. Kung mapapansin nyo sa unang andar, okay. Tingnan natin sa pangalawa. Para sa mga naka NMAX 2.1, kilis man yan or disuse, ito talaga ang problema ng motor kapag nagpa-throttle body cleaning, lalo na kapag tinanggal yung IAC. Sa puntong ito, nagre-reprogramming na nga ako. Kung tawagin nila, reflash ECU. Ito na lang kasi ang natitirang paraan para bumalik sa tamang idle itong motor. E di pagkatapos, binalik ko na ang battery. Ganun nga rin ang computer box. And then, papaanda rin para alamin kung successful ba. Tara! Sana wala yung check engine. So, start natin. Kung mapapansin nyo yung minor bumalik na. Sinilip ko nga ito ng diagnostic tool. Pagdating naman sa ISC, yung percent target pasok na. Pero sa TPS voltage, meron nga itong konting problema. Kailangan lang na ito ng calibration para nga pumasok sa target. E di pagkatapos, nireset ko na nga ang TPS para bumalik ito sa 0.0. Dinilit ko na rin ang mga error code para nga matanggal yung warning sa dashboard. Yung dating abnormal yung minor, dagdag pa yung bigla na lang tumitirik. Ito na siya ngayon. Natin yung kanyang idle. Okay. Dapat 1.6 to mga bossing, ano? Ayan. So okay na. 0.0. So start natin mga boss. Ito. 1.6 to 1.5 yun sa dapat. 1.615. Ito yung normal, sir. Sa mga nagtatanong kung magkano ang inabot, nagtotal nga ito ng 5,000. Kasama na nga dito home service and labor, parts at reprogramming. At ang location ko, Bagtas, Tansa, Cavite.